Loh, nanyo po sa loob, oh. Sobrang juicy po. Wow! Welcome back mga studio to another video for today's episode po. Nagluto po tayo ng lechon belly. Kaya tara na, tingnan natin doon mga studio. Malapit na yung maluto, ayan o. Luto na magiging siya. Nakikita na yung mga lemongrass. Actually mga studio, nagbenta kami ng mga lechon belly. Pero dito lang sa malapit sa amin ba. Kasi pag malayo na di na kaya no. So within Cebu lang. Mas okay pag dito sa Cordoba, Lapu-Lapu area. So mga gusto mag-order, ayan, order na mo. Hamis kayo, wapuwa. Di na nato ni dugayon, hauno na tani. Tanawa oh. Terus grabe. Pwede na, pagmukbang. Pahuwais tani gamay. Tulo mo na yung mga juice. Maya, crispy to mga sujo. Ay, isa ta. Wow. Atong sausawan, yan ay pipino, kamati, sibuyas, sili, ug uban pa. With sukang pinakurat. Sus, maksit ng bahaw ni guys. Lechon belly, pipino, bahaw gamay, coke, tapos sausawan. Birada guys. Tara mga studio, hindi natin patatagalin to. Na-excite ako kumain mga studio. So pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, sa protection. Amen. Wow, ang gusto nga guys. Loh. Wow, kainit po mang. Nanyo po sa loob oh. Sobrang juicy po. Oh. Sarap na nito mang. Wow. Kani ato dako eh. Wow. Manatin daw mga studio. Nyalo mga studio. Nangita pa. Umot kay sa tanglad ba? Wala mo na mga sausawan to mga studio. Kain po. Init pa doon, sobrang sarap. Bibisi ba? Good kayo.
Bahaw. Malamas to. Apay dengan higot. Ang sarap magbaon ng ganito sa dagat ba? Higo. Lumo. Por favor. Ito naman mga hiniwa natin mga studio. Yan o. Manit. Pispitanan ba? Diyan ang dik-dik oh. Kaundit.
Pakak ng agi oh. Tagbaw lang. Ito yung panit. That's bite. Panalo. Maraming salamat po sa lahat ng mga studio natin dyan na laging nakasubaybay po sa mga videos namin. God bless po sa lahat. So shoutout po kay Edmond Lanaban from Davao de Oro. Shoutout Sarah Good Vibes from Japan. Shoutout naman kay Rodolfo Capoy from Davao City. Shoutout naman kay Amy Azul from Bicol. At shoutout kay Enelra Bailoses from Guadalupe, Cebu. Ayan. Yung iba sa sunod na po ng mga video. Maraming salamat po sa panonood sa video nito. Hope nag-enjoy kayo. Maraming salamat. God bless.